Perfect. So ito, mayroon din akong binili sa pin dito sa likod. For me, parang importante to lalo kapag meron kayong pets. Kasi yung sa amin, yung Shih Tzu namin, mahilig siya mag-scratch. Dito sa likod ng upuan or kahit sa bed, nag-i-scratch siya. So, better na meron kayong cover na ganito para hindi ito yung na-scratch niya. So, ayan yung likod niya, guys. Ito, kung mapapansin nyo, dito sa likod, ang dilim, sobrang dilim niya. Ayan, wala kang makita kasi yung ilaw parang covered lang hanggang dun. So, meron kaming nabili sa Shopee. Oh, diba? Sobrang liwanag. Ayan. So, pwede mo siyang, ayan, naka-attach siya sa susi namin sa bahay. So, pwede mo siyang i-attach dito. Guys. Mamaya papakita ko sa maliwanag. So, ayan na. Meron ka ng ilaw dito sa likod. So, ayan. Super handy lang nito, guys. Maliit, pero sobrang lakas ang ilaw. Oh. Ganito lang siya kaliit. Ayan. Diba, sobrang liit niya lang, pero power. Pagka isang pindot lang, mahina lang yan. Pero actually, malaki. Ayun yung medium labs. Yung Medium isa kanina, parang yun yung pinaka... Ito yung pinakamalakas. Malakas. Long press. Long press. Ayun. Grabe, sobrang liwanag.